Nagbabalik ang unang balita, magtataraga po ng security personnel ng Philippine National Police para sa mag-asawang Raymar Santiago at Claudine Barreto. Kasunod yan ng pagpabor ng Quezon City RTC sa hiling na temporary protection order ng celebrity couple laban po sa magkapatid na Ben, Rafi at Erwin Tulfo. Darito ang report ni Nelson Canlas. Sa inilabas na writ of amparo o temporary protection order ng Quezon City Regional Trial Court, pinagbawalang saktan o lumapit man lang ng may 500 metro sa mag-asawang Claudine Barreto at Raymar Santiago at sa kanilang immediate family members ang magkakapatid na Ben, Rafi at Erwin Tulfo. Sakop din ito ang kanilang mga aide, security at iba pang tauhan. Ang inaprubahang petisyon ng mag-asawang Claudine at Raymar nag-ugat sa pagbabanta umano ng tatlo laban sa mag-asawa sa kanilang public affairs TV program noong May 7. Kaugnay ng sumiklab na gulo sa pagitan ng mag-asawa at ng kanilang kuya Mon sa NAIA Terminal 3. Papasalamat ako sa korte at pinaburong kami at binigay sa amin yung temporary protection order ng korte at pinaburang kami at naniwala sa amin na meron talagang ginawa silang threat. Prayers lang talaga ang sa ngayon bumubuhay sa amin sa ganitong trial na pinagdadaanan namin, kasi hindi biro lalo na tong mga threats na pinagdaanan namin ngayon. Inatasan din ng korte ang hepe ng Philippine National Police na magtalaga ng mga ngalaga sa seguridad ng pamilya ni Claudine at Raymar. Makakatulong po ito sa pag-normalize ng situation ni Raymar at Claudine. Kasama po yung security personnel kung saan man sila mapunta sa shooting, sa mga personal nila pong mga lakad. At obligasyon po ng Philippine National Police na ensure yung safety nila Raymar at Claudine. Ayon sa mga abogado ni Claudine at Raymar, pagdedesisyon na lang daw ng korte kung gagawin permanente ang protection order. Wala pang tugon ang mga Tulfo ukol sa TPO. Samantala, tuloy pa rin ang reklamong slight physical injuries at grave coercion ni Mon Tulfo laban sa mag-asawa. Ganon din ang kontra-reklamong physical injuries at child abuse ni Raymar at Claudine laban sa kanya. Para sa unang balita, Nelson Canlas reporting.